Agapay. Wala pong tao dito ah. Shoutout po, Ma'am Millie Valerio po. Shoutout po. Joanna Sala, shoutout. Mercy Toledo, tamsak dan sa kagape kong watching from Singapore. Salamat po sa pagtamsak, Tita Mercy Toledo po. At shoutout po sa lahat po na nandito po. 9,000 views. Nakapag-live na naman po tayo. Good evening kagape, tamsak dan. Sabi ni Nila Taroma. Good evening din po, Ma'am Nila Taroma po. Salamat po, oy. Sa 9 million views po, 9 tamsak dan. Salamat po. Gandang gabi po, Sir Kagapay mo. Ganon din sa lahat na magkari. Namusta na po kayo? Ganon din po, okay lang din po. Hamad Faisal, shoutout po, Merrick Saldabi, tamsakan Kagapay. Good evening sa iyo. Good evening din po, Ma'am Merrick Saldabi po. Salamat po sa inyong pagdalo. Nakapag-live na naman po tayo ngayong araw. Kahapon di po tayo nakapag-live. Tamsaktan Kagapay, good evening sa iyo. Sabi ni Merrick Saldabi po. Good evening din po sa iyo, Merrick. Shout out po sa iyo, Sir Kagapay mo. God bless po, sabi ni Ma'am Mercy Toledo po. Good evening Kagapay, nakita ko agad na naka-live ka watching here in Quezon City, sabi ni Lucia Tamalana po. Oo po tita, kakasimula nga lang din po. Kaya marami din, may nagtatanong din po kasi na kung magla-live daw po ako. Kumusta na ang dalaga natin? Sabi ni Mercy Toledo po. Okay lang naman po, Tita Mercy po. Tamsak dan Kagapay. Sabi po ni Lucia Tamalana po. Salamat po. Good evening Kagapay. Kumusta po? Okay lang naman po, Ma'am Robelyn. Mr. po. Tamsak dan. Sabi po ni Ma'am Robelyn. Salamat po. Nakapag-live na naman po tayo ngayong araw. Salamat po sa 35 po na nandito po ngayon sa ating live. May nabalitaan po tayo na lahat yung mga ibang daw community, ibang grupo, page, hindi nag-aaway-away daw po sila. Hindi naman po as in away, kumbaga lang, parang ewan. May lumabas na kayo rin na pa rin ang corona, sabi ni Mercy Toledo. Good evening Kagapay, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Good evening din po Manang Lisa. LB Tomas, good evening Kagapay, late na yata ako sa live mo, shoutout sa iyo. Kakaumpisa pa lamang po Tita LB po. Dito tayo ngayon sa loob mag-live kasi malamig sa labas. Uy, naka 44 million views na po tayo. Salamat po sa lahat po na nandito po. LB Tomas, tamsak done, sabi ni LB Tomas. Salamat po Ma'am LB po. Shout out, sabi ni Ian MC Gaming. Salamat po Tita MC Ian po. Hello po Kuya Kagapay, kumusta na po kayo? Ang lakas talaga ni Reyna hanggang ngayon, number 1 siya. Shout out and God bless you, sabi ni Amelia. Ay oo naman po, talaga pong number 1 po talaga si Reyna sa sa Kalingap. Number 1 tawag po
number 1 viewers ba yung tawag noon? Kasi naka ilang 1 million po siya, di ba? Maria Gaiti, good evening. Kagapay tamsaktan, tama, magkaisa tayo para kay Bibi Rina, dasal lang tayo. Sabi ni Ma'am Maria Gaiti. Oo nga po. Dapat nga sana kahit anong sinusuportahan mo, Rachel, rin naman po yan. Dapat magkaisa na lamang po, di ba? Pangit naman po kasi yung kayo-kayo yung nag-aaway na supporters. Hindi na rin po kayo mga bata, di ba? Shout out po sa lahat, sabi ni Ma'am Millie Valerio po. Sabi ni Kalinga Prab, si Rina pa rin ang number 1 Yahoo. Sabi ni Mercy Toledo, oo nga po. Siya po talaga ang number 1 si Rina po. Wala na, sa ngayon wala pang tatalo sa kanya. Kung meron man ay siguro soon. Shout out sis Anita, sis LB, Ma'am Ina. Sabi ni Manang Lisa po. Mukhang absent pa po yung iba po dyan, Manang Lisa. Hindi yata nakatunog si Tita Maria, at si Ina. Ayan natin na mag-away-away sila, basta tayo tuloy-tuloy ang support kay Bibi Rina at alam natin na siya pa rin ang number 1. Tama po kayo dyan. Shout out dyan Michael and Spike. Wala pa po sila, Manang Lisa, yung dalawa. Marunong na siya rin na mag-interview sa vlog ni Ate Roda, sabi ni Mercy Toledo. Pag tinuturuan, training na po siya, si Rina mag-interview. Kasi kita nyo naman pag doon sa niya sa matanda, di ba? Talagang ini-interview din niya. Yun nga lang, kailangan turuan. Marunong na siya rin mag-interview sa vlog natin. Roda, sabi ni Mercy Toledo, oo Kuya Kaagapay, baka bagay sa'yo ang blue, lalo na kung pumuti at pugi, hindi kasi nakakasawa ang mukha ni Rina, sabi ni Amelia. Bagay sa'yo ang naka-blue. Bagay bang naka-blue sa akin? Ngayon ko lang ulit sinuot to eh. Ang pinaka-favorite ko talaga kulay blue. At tapos black. Good evening, Kaagapay, magkaisa na lang tayo, sabi ni Erlinda na parang tama po, magkaisa na lamang, di ba? Mag-shout out po sa 70 million views po. Oy, nakarami na rin po tayo kahit papaano. Nag-PM ako sa kanila, Kaagapay, sabi ni Manang Lisa. Baka mamaya pa po yun, Manang. Shout out kay Sis Hasa, sabi ni LB Tomas. Shout out Madam Hasa 26 TV. Erminia Santos. Good evening, Kaagapay. Shout out sa iyo sa lahat na dito sa live mo. Good evening din po, Ma'am Herminia po. Salamat at nakadalo ka ulit sa aking live. Leslie Kiring Galaborbano. Good evening, sir. Good evening din po, Ma'am Leslie po. Good evening, Kaagapay. Shout out po sa lahat na dito. Tamsaktan, sabi ni Ma'am Solita Bautista. Good evening din po, Tita Solita Bautista po. At welcome po sa ating live. Nakapag-live naman po tayo ngayong araw dahil nga, yun nga ay may nalaman po tayo, may narinig po tayo na yung mga ibang supporters po ni Rina, yung dalawang panig po ay mukhang po yata, di nagkakaintindihan. Madali lang naman malutas po yan kung tayo po ay magbabaan na lamang po ng pride, di ba? Kumbaga, yun na lamang po yung ating ibigay na regalo kay Rina, yung magkaisa na lang. Sir, sabi Sir Rob, si Rina ang number 1 viewers. Sabi ni Leslie Kiring Galaborbano. Tama po. Yan nga po ay nabanggit din po niya. Yes po, number 1 lagi si Bibi Rina kasi hindi natin siya iniiwan at pinabayaan basta hanggang dulo nagkasunod sa kanya, sabi ni Mayrek Saldavi po.
Dami talaga nagmamahal kay Reyna po, di ba? Kahit pa ganun-ganun lang si Reyna dami nagmamahal. Joanna Sala, shoutout po. Shoutout sa lahat nasa live mo kaagapay. Tamsak naman tayo, sabi ni LB Tomas. Shoutout din po, Ma'am LB Tomas po. Good evening, Tamsak Dan, sabi ni Tita Arcila Arquio. Salamat po, Tita Arcila, at saka good evening din po. Erlinda na parang kaagapay, salamat, nakaabot ako sa live mo. Naka 10 minutes pa lang naman po tayo, kaya tamang-tama pa lamang po yung inyong pagdating. Good evening sa lahat na tamsak Dan, sabi ni Jonalyn Golpo. Salamat, Ma'am Jonalyn, sa pagtamsak. Yes, marami nakasubaybay sa buhay niya, sabi ni Ma'am Mercy Toledo. Tama po dyan. Talaga pong napaka true story yung buhay po ni Reyna, di ba? Kaya napakaganda po, napaka po talaga na aabang-abang yung paggaling po niya. Yes, marami nakasubaybay sa buhay niya, sabi ni Ma'am Mercy. Leslie Kidding Galo Urbano, sir, hindi tayo susuko kay Reyna, sabi niya. Hindi. Oo naman po, hindi po tayo susuko. GC Maalam, bago rin po ito, Sir GC Maalam, shout out po at welcome po sa ating live po. Shout out Ma'am Ginaring Gold po. Habang nagla-live po tayo siyempre hindi mawawala ang kape tsaka biskwit. Shout out Princess Lisa, sabi ni Jonalyn Golpo po. Andito na rin po si Tita Gloria Magnay. Good evening, Sir Pogi. Paghanga lang po sa inyo. Good evening, Mr. Pogi. Paghanga lang po sa inyo, sabi ni Ma'am Tita Gloria Magnayo po. Salamat po, Tita Gloria. Shout out Sister Sila, sabi ni Manang Lisa po. Kuya Kaagapay, punta po ako sa Japan ngayong November 25 at doon lang ako manonood sa inyong nagmamahal kay Reyna. God bless you, sabi ni Amelia. Punta po ako sa Japan ngayong November, doon lang ako manonood sa inyong nagmamahal kay Reyna, sabi niya. So November 25, malapit na ang inyong pag-flight papuntang Japan. Oops. Gloria Magnaye po, shout out po, Tita Gloria po. Napaka-excited ang buhay niya rin, na daming nakaantay sa buhay niya, sabi ni Mercy Toledo. Gloria Magnaye po, shout out. Para kang si Kalinga Proda, mahilig sa kape, sabi ni Gloria. Ano po kasi, tita, pag dito po kasi medyo malamig po ngayon ang klima po, kaya kailangan din magkape ng hapon, ganyan. Good evening, Sir Kaagapay. Solid rin na lang po tayo kahit walang vlog. Tamsak Dan, Mercy Nimbres, sabi ni Ma'am Mercy Nimbres. Antayin niyo po, i-announce ko ba yung po kasi abangan niyo po, makikita niyo po si Reyna. Meron pong isang vlogger na pupunta doon sa bahay po ni Roda, baka. Antayin niyo po. Mercy Nimbres po, good evening, Sir Kaagapay. Solid rin na lang po tayo kahit walang vlog. Tamsak Dan, sabi ni Mercy Nimbres po. Merix Aldabi, shout out po kay Mayora Ma'am Hasa at kay Ma'am Ana Coroda. Thank you, Kaagapay, sabi ni Merix Aldabi. Magandang gabi po, sir, sabi Kaagapay. Shout out po sa lahat na nandito. Tamsak Dan na po, sabi ni Ma'am Rose Cross. Salamat po, Ma'am Rose Cross po, at magandang gabi din po sa inyong lahat.
Kuya, pasubo naman, ang sarap ng kinakain mo, joke. Amelia. Biskwit lang to, na tagwa 1 real. Pang ano lang, pang ano sa kalamnan. Joanna Sala, shoutout. Si Larky, yung magaling na sirena, ang lakas na boses niya, hindi tulad noon, halos hindi makausap, ngayon nakikipagbiroan na. Yun nga, sabi ko nga Tita Sila, may pagbabago siya, sirena po talaga. Pero meron pa rin yung yung darating na na nagte-trigger po siya. Kumbaga, yung mental health po niya ay po, hindi pa as in 100% na sa pa lang. 30%. Rosemary Alcantara, good evening. Good evening din po, Ma'am Rosemary. Oy, naka 101 na po, 11 na po tayo. Salamat po. Salamat po sa nandito po sa pagbisita po ninyo. Sinong vlogger pa surprise pa yan sa nakilala natin para masaya, sabi ni Gloria Magnoy. At kilala nyo po ito. Kilala nyo po itong vlogger na ito. Kung po, doon makikita po nyo pag iwan ko kung kailan, basta meron po makikita nyo si Rena. Shout out po Sir John, Sir Spike at Ma'am Anita, Mama Asa, sabi ni Rose Cruz po. Wala pa po yung iba, Ma'am Rose Cruz, yung absent pa po sila. Shout out po Sir John Spike at Ma'am Anita at Mama Asa, sabi ni Rose Cruz. Nila Taroma, shout out Rowinim sa 26 TV, Mayora Roda Mix Vlog at sa iyo kagapay. Sabi po ni Ma'am Nila Taroma po. Shout out po sa lahat po na nabanggit. Good evening po, sabi ni Hinedina Aton. Okay, good evening din po Ma'am Hinedina at welcome po sa ating live. Good evening po Kuya Kaagapay, tamsak, sabi ni Jennifer Vizcaino. Good evening din po Jennifer, welcome sa ating live. Mga nagmamahal kay Rina, mga tamsak po tayong lahat kay Kuya Kaagapay para masaya si Kuya. Okay, sabi ni Amelia. Kahit naman po hindi po kayo magtamsak, ay masaya na rin po. Masaya po ako dahil basta nandito po kayo. Diba? Gloria Magnaye po, yes, di pa siya totally magaling. May katagalan pa yan. Ako alam ko yung sitwasyon ni Rina, sabi ni Tita Gloria Magnaye po. Matagal pa po talaga yan. Basta wag lang pong sumuko yung yung nagmamahal, nag-i-sponsor na hindi sila susuko hanggang sa paggaling po niya, di ba? Isama ba nila si Rina sa Baguio, sabi ni JC Maalam. Ay parang malabo po Ma'am JC o Sir JC o ma'am. Kasi sabi nga nila di daw kaya ni Rina magbiyahe sa mga malalayo. Lalo na diyan po sa sa Baguio, di ba? Yung daanan po kasi diyan sigsag po Baka mahilo po 'yan. Sigsag po doon sa Baguio po yung daanan. Di po kakayanin ni Rina po diyan. Gloria Magnaye, shoutout po. Sana sa pag-uwi mo Kaagapay makapunta ka kay Baby Rina, makita mo siya sa personal, sabi ni Myrick Saldabe. Yan po ay
maaari din siguro makikita ko yan balang araw. Kasi meron din pong mga meron din pong grupo na nagsasabi sa akin na isasama daw ako yung mga sponsors po ni Rena na gusto na raw nila ako isama. Sana vlog naman nila si Rena kasi bukas check up raw, sabi ni Roda. Sabi ni Ma'am Jonalyn po. Maybe ba bukas na check up po ni Rena. Yun nga, sabi ko nga, mayroon ngang vlogger na na pupunta doon kila Roda. Mahagilap po doon. Kasi mayroon may tawag nun, may importanteng iabot yung vlogger na po yun. Pasensya na po sa pasensya na soap. Joanna shout out Joanna Salas, shout out po. Sana vlog naman nila si Rena kasi bukas check up raw, sabi ni Roda sa video na linggol po. Arlan sa Itel Imit. Oy, shout out po Ma'am Arlan sa Itel Imit. Welcome po sa ating live po. Sir Kagape, ang saya ko sir, top 1 pa rin si Bonso natin. Walang kupas si Bonso Rena. Sabi ni Gina Katangkata. Wala po talagang kakupas-kupas po si Gina. Kahit sabihin po natin, mababa po ngayon ang kanyang views. Pero kung tignan nyo naman talaga yung nakaraan, diba? Talagang napaka-sikat. Kaya ngayon, sabihin po natin mababa po ngayon ang views niya. Siyempre, parang damit po yan kasi kung bago, talagang maraming nagkakagusto bagong-bago. Siyempre, kumukupas din. Pero iba po si Rena, kumukupas pero hindi po nila iniiwan, di ba? Leslie Kidan Galabobano, sir, sabi ko Yara punta sa Baguio yung may sponsor kaya sir. Sir, sabi ko Yara punta sa Baguio yung may sponsor kaya sir, sabi ni Leslie Kidan Galabobano. Good evening sir Kagape, manonood na lang muna ako sa live mo sir, sabi ni Gina Ahmad. Sige po Tita Gina Ahmad po, salamat po sa panonood po. Alam ko po sumusubaybay kayo sa akin. Oo nga, dapat pagalingin rin na mag-vlog na siya, sigurado dami manonood, sabi ni LB Tomas. Mag-vlog din po yan, pagaling po niya, pero unahin niya muna yung kanyang pag-aaral. Kasi yung pag-vlog po ay kay Rina po ay siyempre lalo mapapag-iwanan po siya ng kaalaman. Kaya nga dapat intindihin natin si Roda sa pagtulong niya kay Rina, sabi ni Gloria Magnaye po. Oo nga po. Kasi mahirap din po na, kahit sabihin po natin binabayaran po si Roda sa pag-aalaga. Siyempre, mahirap din po pag yung obligasyon mo na nandyan yung may sakit, na mahirap din alagaan, ganyan. Siyempre, nakakatakot din po yun, di ba? Shout out Kagape, good evening, sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad. Good evening din po Ma'am Robelyn Sadsad po, shout out po. Shout out Kagape sa family ko dito sa Singapore, Patricia Lupangko. Well, shout out po sa family po ni Ma'am Patricia Lupangko po dito po sa Singapore po. Shout out po sa inyo po. Sana ingat po kayo palagi. At welcome din po Ma'am Patricia Lupangko. Bagong-bago ka pa yata sa aking live. Ngayon ko lang po nakita yung pangalan. Ba't naglo-loading itong ko? Tamsakdan, sabi ni Maria Cherry Antonio. Salamat po Tita Maria. Uy, naka 133 million views na po tayo. 50 tamsakdan.
Salamat po sa lahat po na nandito po sa ating live. Good morning, handsome host, and to love people here from Sakdan, sabi ni Juliet Dicker po. Ay, salamat po, Tita Juliet po. Good morning din po dyan sa lugar po ninyo sa Amerika po. Good evening po sa inyo po dyan. Good evening sa lahat. Shout out kaagapay mo, sabi ni Bibi Berting. Good evening din po and shout out po sa iyo. Pray Palestine, sabi na naman tong si Hosen Games, bagong bisita po natin, ibang lahi po to pagka si Mr. Hostin Games, Pray Palestine, taga Palestine po siguro to kasi sabi niya Palestine po eh. Shout out Ma'am Juliet Ticker, sabi ni Manang Lisa. Kay Ate Edna vlog live niya kanina, magkasama sila Rina kumakain sa Bagasbas, sabi ni kay Ate Ed Margie Mondragon. Di po natin nakita yun mamaya nga panoorin po natin. Shout out Ma'am Juliet dito, sabi ni Manang Lisa Margie Mondragon. Kay Ate Edna vlog live niya kanina, nagkasama ni Rina kumakain sa Bagasbas. Kumunta antay TikTok show. Sino kaya to? Sa Malasa Rina, sabi naman po niya. Sabi ni Comunita antay TikTok. Shout out po sa Comunita antay TikTok. Sir, dito lang po ako, kinig lang po ako sa iyo, sabi ni Madam Cross. Sige po, Tita Cross po. Sir, dito lang po ako, kinig lang po sa iyo, sabi ni Cross. Comunita and anti-TikTok Toto rin na mo El Mafioso Ilotria Malobay. Nag-vlog si Ate Edna kasama si Rina, Ate Roda at Kuya Mel. Doon sila sa Bagasbas, sabi ni Ilotria Malobay. Hindi ko pa napanood po yun. Panoorin ko nga din po mamaya. Miga love, shout out din Miss Lisa, God bless, sabi ni Tita Juliet Ticker po. Shout out kay Ma'am Ina Mustasa, Sir Sparkling po dyan, Michael Maria Beltra Gloria Magnaye at Tita Gloria Magnaye. Gina Umad Hilotam Saktat, sabi po ni Ma'am Gina. Salamat po Ma'am Gina po. Welcome po sa ating live po. Hello Tamsaktan, sabi ni Ma'am Gina Umpad. Ang dami pong Gina na pumapasok dito sa atin. May Gina Ahmad, Gina Tan, Gina Umpad. Tatlo. Gina Tan, Gina Ahmad, Gina Umpad. Ang dami talagang pangalan na Gina. Rina's Destiny Group. Dan Tamsak. May bago po tayong bisita dito, si Ma'am Rina's Destiny Groups. Welcome po natin si Ma'am Rina's Destiny Groups po at sa lahat po ng mga admin members po niya sa Rina's, ewan ko kung page po ito siguro. Shout out po sa inyong lahat po. At welcome po Ma'am Rina's Destiny Groups po. Salamat po sa inyong pagbisita. Parang kilala ko rin to si Ma'am Rina's Destiny Groups. Maraming salamat bago maraming bago kaagapay dito sa live mo. Shout out sa lahat ng bago dito sa live ni kaagapay, sabi ni Elby Thomas. Marami nga pong bago, gaya po
Tulad din po nung nakaraan po, marami pong ibang lahi na bago din na pumasok. Kaya shout out po, welcome po natin yung mga bago po. Princess Lynn Pasmagan, good evening Kaga. Pwede mo nabasa yung unang comment ko, sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Hindi ko po ba nabasa? Ano bang nasabi po niyo, Tita Princess? Iniisa-isa ko po itong binabasa, ini-scroll ko po siyang Siguro hindi ko po nakita, naligtaan ko po. Sorry po. Groups, sir, sabi ni Ma'am Rena's Destiny Groups. Groups. Dami po talaga nagmamahal po sa Rena's po, no. Marami rin po, marami po talaga grupo na na bumubuo. Gaya din po ng Rena's Destiny Groups. Welcome na welcome po. Ading kaagapay, utay na pudot pa jacket naman dyan. Thanks po, sabi ni Tita Baby Berting. Paano ba magpaano? Review, remove message. Save. Yan. Teresita Lida, hi Kagapay, ano na balita sa ating dalaga? Yun nga daw po, Tita Teresita Lida po ay daw po, sabi po nila na nandito ay nandun daw sa Bagasbas, kasama po sila Ate Edna po, Roda, kumain daw po sila doon. Shout out po sis Lisa Palikpik, mega love shout out. Ano yan? Parang ko po yata yun Rena's Destiny Groups, lagi ako sa live mo sir pero hindi ako nagko-comment dahil mahirap makipaggulo, sabi ni Rena's Destiny Groups. Salamat po Ma'am Rena's Destiny Groups kung lagi po kayo nandito sa aking live na hindi po kayo nagko-comment. Okay lang po kung hindi po kayo mag-comment at nakasubaybay lang po. Hello Kagapay, shout out, sabi ni Genevieve. Genevieve Clavido, hello Kagapay, shout out po. Hello din po. Lucano din ako sir, sabi ni Rena's Destiny Group. Ay Lucano kayo matmanang. Ay Lucano matagat mo kayo nga ditang road Pinas. Tamo kakilala ka na sa Welcome sa mga bagong viewer, shout out sa lahat, sa ni Bibi Berting po. Good morning host ko. Good morning din po Ma'am Lores Miller. Welcome po sa ating live po. Bago po si Ma'am Lores Miller po dito po sa ating live. Welcome din po natin. Yeah. Out muna ako, nagugutom ako sa pagkain mo, bibili lang ako sa labasan, excuse po, sabi ni Gloria Maglayo po. Sige po Tita Gloria po, sige po. Kasi sarap po kasi mag-live na nagkakape po tapos kumakain. Gloria, Princess Lynn Pasmagan, din yung nabasa kasi nag-loading CP nyo kanina. Oo nga po, nag-loading po kasi kanina. Pasensya na po, Tita Princess po Di nakatangkatang Sir Kagapay, bakit paningiti mo, bakit kaya may nakikita, kaya po, pansin ko lang. Hindi, may nakikita lang po kasi ako.
Saka mas maganda na rin po yung pangiti-ngiti minsan. Nel Pajapit, kumusta ka agapay? Tuloy ba si Rina sa Baguio ka agapay? Magandang gabi. Ay, hindi ko po alam kung makakasama po si Rina po sa Baguio po. Kasi ang alam ko, ano po siya hirap po siya magbiyahe sa mga malalayo, lalo na po sa sigsag na daanan, nakakahilo po. Shout out Rina's Destiny Group, sabi ni Manang Lisa Paligpit po. Yan siya, taga Isabela, pero dito ako sa Hong Kong, sabi ni Rina's Destiny. O si Manang Lisa, taga Pangasinan. Ado tayo ng Ilocano to. Ado tayo ng Ilocana. Yan siya, taga Isabela, dito ako sa Hong Kong. Salamat sir sa pag-jacket. Sakto malamig na, sabi ni Renas Groups. Salamat din. Salamat din, Manang. Asan na? Marjon Loroso, good evening po kagapay. Anong balita kay Dalaga? Yan nga po, sabi ko nga po, tita, nagsama raw sila, kasama raw po nila si Ate Edna Roda po na kumain po sa Bagasbas. Sabi naman po nila rito kasi hindi ko pa rin po napanood. Kaya wala po ako masyadong masabi doon sa Good evening po kagapay mga Karinas, hindi mo nabasa comment ko kanina, sabi ni Luz na Malata. Ganun po ba? Dahil din po siguro nag-loading po kanina. Pasensya na po. Renas Destiny na imbang nga rabi iyo, sabi ni Manang Bibia Berting. Ilocano dato ni Manang Bibia Berting. Laurencio Marcian Saharia Kamisaki. Anong Kamisaki? Kamisaki Yokosawa. LB Tomas, wala sila inamustasa at Spike Surgeon Michael at Maria Beltran pati si Sasa, sabi ni LB Tomas. Baka mamaya pa po yun kasi yun nga, napaaga po tayo nag-live, kaya mamaya pa mga yun. Nagaan ko na kasi marami po kasi mapupuyat po dyan sa Pinas na may pasok kinabukasan, kaya inagaan ko mga alas 9 po dyan sa Pinas po. Veronica Layola po, hello po, musta na sa lahat na Rina, sabi ni Ma'am Veronica po. Rina's Destiny Group, salamat sis Lisa, sabi ni Rinas. Ilocana ni Manang Lisa, Ilocana kayo mo, Gilocano tayo lang amin nga Roden. Mas okay yung ngumingiti kaysa nakasimangot ka, sabi ni Rina's Destiny Groups. Tama. Shoutout sa lahat, sa sulit ka rin, migamig shoutout, sabi ni Tita Robelin, sad po. Ma'am Bibia Berting, salamat sa pag-welcome, sabi ni Rina's Destiny Groups. Kagapay, pogi mo ngayon. Kagapay, basta rin na lang forever, sabi ni Nel Pajaplet. Bakit nung nakaraan po ba hindi? Enjoy lang tayo guys, sabi ni Rina's Destiny Groups. Bibi Berting, hello Rina's Destiny Groups, shoutout sa lahat. Shoutout po, asan banda kayo dito sa Hong Kong, sabi ni Tita Bibi Berting. Pada kayo Ilocano, Shaq, taga Ilocos, Sir Leslie Kiding Galaburbano. Ilocano na. May ate Ilocos kan Isabela ay yan malalalim ang Ilocano sa salita nila. Kasi ako Pangasinan, medyo lang yan, smooth lang.
Shout out Rena's Destiny Group, sabi ni Ma'am Jonalyn Gulpo po. Shout out nga po pala sa Japan Charity Groups, Rena's Mimay Visayas, Rena's Mimay Iloilo. Sa lahat po ng bumubuo po ng Makarinas po. Shout out po sa ating lahat po. Sana magkaisa na lamang po tayo, wala na po yung away-away ganyan, 'di ba? Rena's Destiny Groups, enjoy lang tayo guys, sabi ni Rena's Destiny Groups. Hello Rena's Destiny Groups, shoutout po sa lahat. Sa banda kayo dito sa Hong Kong, sabi ni Bibi Berting. Pada kayo Ilocano, shock taga Iloco, sabi ni Tita Leslie Kidding Galaborbano. Shoutout Rena's Destiny Groups, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo po. Wow, marunong na mag-jacket si Kaagapay ah. Hide, baka mang-hide ang mga moderator. Katulad kay Mayora, na hide ako na hindi na ako maka-comment, sana wag naman po. Ay tayo naman po na nandito po ay hindi naman po sila mag-hide tayo kasi magkakaisa lang naman po tayo, di ba? Sabi ni Solita po, Solita Bautista. Ma'am Bibi Berting adnak dito Ma'am Bibi Berting adanak dito Happy Valley, sabi ni Rena's Destiny Groups. Miguel shoutout Kaagap, Karina at Kalingap, sabi po ni Rose Bagnitin Mag. Shoutout po sa iyo, Tita Rose Bagnitin Mag. Bago po i-welcome po natin si Ma'am Rose Bagnitin Mag po. Shoutout po Ma'am Rose at welcome po sa ating live po. Kuya, kilala ko yung sino vlogger pupunta kay Rina. Secret, sabi na Amelia. Kilala mo ha? Sino? Kilala mo kung sino yan? Bigyan mo nga ako ng ay wag na. Pwede raw sumama, sabi Kalinga Prab pag may sponsor, sabi ni Marjon Laroso. Pwede rin siguro. Apay ayan mo kadi Kabsat House Rena's Destiny Groups. Datuyak Saudi manang. Gawid akto manukan. Malpas dato yung natawan. Baka Marso. New subscriber from Hong Kong, Tamsaktan. Wow, salamat po Ma'am Rose Bagnitin Mang po. Salamat po sa pagdalo nyo po at saka sa pag-subscribe nyo po sa aking channel. Salamat po sa iyo. Happy lamang po tayo at laging magmahalan, di ba? May TV sound. Rose Bagnitin Mang, may TV sound. Ano pong may TV sounds po, Tita Ros? Napanood ko yung Kaagapay kanina live ni Ate Edna sa Bagaspas kasama si Princess Rina natin, Kuya Mels at yung iba. Tapos yung isa, di ko kilala, kumakain sila. Sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Good evening, sir. Good evening, sir. Late na ba ako? Karating ko lang, sabi ni John Michael Belisa. Hindi pa naman bro. Actually, kasi simula ko nga lang 5 minutes. Hindi, okay lang. Tamang-tama pa lang yung pagpunta mo. Dami nga naghahanap sa'yo bro Asan na tayo? Medyo ni-scroll ko po kasi mabilis po yung pag-angat po niya. Hindi ko baka meron ako hindi mabasa. Matagal na ako nakasubaybay kay Rina simula pa ng part 1 hanggang ngayon. Hindi lang ako nagko-comment, sabi ni Patricia Lupangko. Sis Jonalyn po, salamat, sabi ni Rina's Destiny Groups. Meron po dito, ibang lahi po na hindi naman po kilala.
Sabi, Free Palestine, No Israel, sabi niya. Good evening, Wimas Group, sabi ni Leslie Kidding Galaborbano. Good evening po, Tamsak Dancer, sabi ni John Michael. Bakit na-delete? Bakit na-delete yung ni John Michael? Ano bang napindot ko? Delete by kagapay view deleted message. Ay, pasensya ka na John Michael, na-delete ko yung mo. Iba yung napindot ko eh. Pasensya na. Oh, paano ba i-ano to yung mga ni John Michael? Paano ba balik? John Michael is now standard moderator of your channel, sabi. Okay. Welcome po sa mga bago po rito. Na-hide yung yung ni John Michael, napindot ko ng hindi tama. Sabi ni si Sasa sa live niya, sasama daw si Renas at Roda sa Baguio, kaagapay, sabi ni LB Tomas. Baka nga po. Shoutout John Michael, sabi ni Lisa Balikpik po. Frida Alano, kaagapay, wala pa rin tayo balita kay Rena, bakit hanggang ngayon wala pa rin siya bagong upload na pinapanood ko pa rin ang mga vlog ni Rena. Pero ang bagal talaga, tumaas ang views ni Rena, nakakapagtaka naman, sabi ni Frida Alano. Ba't po ganun? Paano ba gagawin para maibalik po yung ni John Michael? Iba kasi yung napindot ko eh. Itong ba yung hide user on this channel? Paano to? Wala, tatampo to si John Michael oh. Na po yung na-hide po yung ni John Michael, iba yung napindot ko. Paano ba ibalik? Wala, nagtatampo si John Michael dito sa akin. Ayun. Magandang gabi po sir, kaagapay, salamat po sa pagmamahal sa ating Princess Serena Tamsaktan, sabi po ni Riz 143 po. Sana si Manang Lisa. Sabi niya sa live niya, sasama daw si Rena Roda sa Baguio, kaagapay, sabi ni Elvie Tomas. Shoutout John Michael, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Shoutout Mama Nita Beltran and John Michael Bilisa, God bless Robin and Sadsad. Rena's Destiny Group, sana hello. Na parang na-hide ko yung ni John Michael. Iba yung napindot ko. Lucano ka pala, ako naman ay Kapangpangan from Tarlac City, sabi ni Juliet Ticker. Oo, titay Lucano na Kapangpangan kayo, ginasidig tayo lang, lugar na. Paano ba ibalik tong ni John Michael na iba po yung napindot ko eh. Do you speak Russian? Sabi ni Gangwa Now. NWN. Do you speak Russian? No. Ginalyn Pingol, nagkaisa na lang, sabi ni Ma'am Ginalyn Pingol. Tama po, magkaisa na lang po dapat. Dito na si Juliet, si John Michael.
Good evening kaagapay, sabi ni Virginia Calma. Good evening din po, ma'am, Ma'am Virginia, welcome po sa ating live. Uy, shoutout po sa lahat po na 139 million views po at 83 tamsaktan. Salamat po sa inyong pagbisita po sa aking live. Maraming salamat po talaga. Shoutout Sis Jinilin, sabi ni Manang Lisa Paligpig po. Lincoln, salam alaikum, Missouri, Kaki. Nagtataka po ako, ang dami pong ibang lahi na na pumapasok sa live ko. Paano po 'yon? Ay ganun Sergio live. Ganun ba Sergio live vacation na naman sa Pinas, sabi ni Rina's Destiny Groups. March din ako, Manang. Gusto mo sabihin ko, kuya, gusto ko kasi siya makita, miss ka na ko na mga vlog niya, Amelia. Gusto ko sabihin ko, kuya, gusto ko kasi siya makita, miss ko na mga vlog niya, sabi ni Amelia. Ay nasa iyo na rin po yan, Ma'am Amelia, kung sino yung yung tawag nun, yung vlogger na alam mo, para alam ko rin. Alam din namin lahat. Sabihin mo naman. Sabi ni Ate Bibi Berting, Gangha NW, sorry, nobody speak Russian here. We are Filipinos here, okay? Tama. Ako kaagapay, alam ko kung sinong vlogger iyon, sabi ni Lucia Tamalana. Sige nga, sabihin nyo nga po kung sino po yon. Si Ma'am Hasa 26, pag uwi sa Pilipinas, pupunta kay Rina. Yun, oo nga, pupunta nga si Hasa, yun ang sabi niya sa live po niya eh. From Marites Salindres po. Hello John Michael, Jonalingol po. Ni-scroll ko lang po kasi mabilis po tumaas kaya hindi ko po nababasa. Kaya medyo mabagal po tayo magbasa, nakakahilo po kasi. Hello John Michael, sabi ni Jonalinggol po. Ang galing na magsagot ni Rina kasi may dinalaw sila na tinutulungan ni Roda, yung matanda na babae, binigyan ni Rina pera, tas sabi ni Rina, Lola, balik kami, ano gusto mong pasalubong? Prutas na lang, sabi ni Rina, sabi ni Elvie Tomas po. March di ako kaagapay uuwi ng Pinas, inshallah, sabi ni Teresita Lida. Di magkikita rin po tayo, Tita Teresita, di ba? Magandang gabi sir, kaagapay, shoutout sa mga classmate ko, tamsaktan, sabi ni Mark. Pa-subscribe nga din mga kapatid, sabi ni Rina's Destiny. Manang, ibaba mo yung link mo para mapin po natin. Lagay natin dito sa ibaba mo yung link mo. Sir Clo naman, Ma'am Hasa, sabi ni Leslie Kidingala. Sir Clo naman. Tamsakdan, sabi ni Alicia Pideresa po. Mayroon 2 taong nandito po na alam daw po nila kaya inaantay natin kung sino po yung sinasabi po nila, kung sinong vlogger po yun. Sabi ni Roda, nagpakilala ka, sabi ni Rina, ako po si Rina, kalingap ako na kaya Rab, sabi ni Rina, nakakatuwa, sabi ni Elvie Tomas. Lagot ka sir, lagot ka sir na delete mo, sabi ni Rina's Destiny Groups. Napindot ko nga po, iba po yung napindot ko. Thanks po sa jacket kagapay, sabi ni thanks po sa jacket. Tama, ginagawa ko, sabi ni Teresita Lida po. Pero 30 years na ako dito sa US, sabi ni Tita Juliet Daker po. Citizens na po kayo dyan, Tita Juliet, pag 30 years. Magandang gabi kaagapay, si Rina, ang number 1 sa lahat na natutulungan ni Kalinga Prab. Rina lang sa kalam. And God bless, ingat kaagapay, Dolores Galvez po. Tama po, number 1 po talaga si Rinas po.
At ingat din po kayo. Rosebag ni Tinmang, magandang gabi sa lahat po. Ondo mo sir, pindutin mo yung name niya, Renas Destiny Groups. Parang napindot ko na rin po yata manang Renas Destiny. Parang nandito na yata si John Michael eh. Good evening Sir Pogi, Marites natin sa dalaga natin, sabi ni po si Sally Alegria po. Yun nga po Tita Sally po, sa live nga daw po ni Ate Edna po, kasama raw po nila si Renas na kumakain doon po sa Bagasbas. Sabi po ng mga kasaman po natin nakapanood po rito. Shout out po sa 143 po. Wow, 143, I love you. Na nandito po. Gina Katang-Katang, sige na po, bye na po ako kagapay, bye everyone. Sige po Gina, Tita Gina po, Katang-Katang po, salamat po sa inyong pagbisita. Sa next time po ulit na pag live, asahan po namin na darating po kayo ulit. Erlinda Bautista, magandang gabi, magandang umaga, tanghali sa ating lahat dito sa Pilipinas, 10:01. Gina Tan, magandang gabi kagapay, number 1 talaga sa ating dalaga sa bio, sabi po ni Ma'am Gina po. Melodina Kinya, Melodina Kinya po, shout out po. John Michael, Ma'am Juliet Dicor, shout out. Ba't tinilit mo sir ha? Sabi ni John Michael Belisa. Yun nga bro, iba yung napindot ko eh. Pasensya na, kinig pang muna ako, kain tayo. Sige, kain ka muna dyan bro. Pasensya na ka nung na-delete ko yung delete mo, iba yung napindot ko eh. Shout out to John Michael, sabi ni Elvio Tomas po, pindutin mo yung name niya kagapay. Napindot ko naman ang Gloria Magnaye po. Parang nagko-connect po yata yung ko. Hindi na tumataas yung mga hindi na umangat yung mga comment dito. Kaya sa cellphone na lang ako magbasa ulit. Marami rito ay nagano eh. Kinalinggol po dyan Michael, ba't ngayon ka lang kumakain? Sabi niya. Good night na lang mga classmate. Bye bye, God bless us all. Sabi ni John Michael Belisa. Ba, nagtatampo yata si John bro ah. Sige na, sabihin nyo na mga Karinas ka-excite naman, sabi ni Gloria Magnaye po. LB Tomas Dulot. Anong Dulot? Gloria Magnaye, shoutout po. Tamsak nalit na naman ako, may kausap kanina, sabi ni Stanley Cansino po. Hindi naman po Tita Stanley po, okay lang naman po yung inyong pagpunta dito. Wag nang magtampo Sir John Michael, sabi ni Lisa Paligpig. Kaya nga pansin ko nagtatampo si John bro eh. Sorry bro. Iba yung napindot ko talaga, promise. Halaka walang nang surprise yan, sinabi mo na. Sabi ni Bibi Berting. Wala naman ako sinabing pangalan. Jean Laura, magandang gabi kagabi. Inabot ko din live view. Musta si Bibi Rina, ang cute ng ating Princess Rina watching from Riyadh. Ay okay lang naman po si Rina po, Ma'am Jean Laura po. Shout out po sa iyo at welcome po sa ating live po. Yun nga, sabi nga po nila yung mga kasaman po natin ay kasama daw, nasa live daw po ni Ate Edna si Rina na kumakain daw po sila sa Bagasbas. Ba't ganun din na magano yung ko dito? Hanggang naghang lang pala. Nasaan na siya na?
Good evening, kaagapay may nabasa ako po may problema daw malaki si Rina, ano kaya yun, totoo ba yun? Ima Velasco, yun po ang hindi ko rin po alam kung ano pa yung problema po ni Rina. Pero ang alam kong problema po ni Rina yung kanyang karamdaman. Miguel Love, shoutout kaagapay. Andito na rin po si Ina Mostasa po. At Edna Sola, shoutout po. Sir, kaagapay tamsaktan, sabi ni Ima Velasco po. Salamat po. Hindi ako nagtatampo, masama lang pakiramdam ko, karating ko lang galing work. Sabi ni John Michael Belisa. O hindi naman daw po pala nagtatampo si John, bro. Kala ko nagtatampo ko na, bro. Dahil na-delete ko yung delete mo na. Hindi ko naman po sinasadya, iba yung napindot ko talaga. Shoutout Ma'am Ina, sabi ni Manang Lisa po. Good evening mga classmates, sabi ni Ina Mustasa. I love you kuya bilang kuya lang. Sabi ni Amelia po. Kahit hindi naman po kuya, pwede rin. Joke lang. Yes, matagal na pero rin ako from the start till the end, sabi ni Tita Juliet Digger. Wow. Talagang inaabangan po talaga ni Tita Juliet yung paggaling po ni Rina. Jency 84 vlog, tamsakdan. Oy, nandito po si Ma'am Jency 84 vlog. Welcome po Ma'am Jency po. Naka-isang oras na po pula tayo. Extend pa po natin ng ilang minuto kasi marami pa naman po tayo rito. Magbaba ka ng ng link mo, Ma'am Jency vlog. Kagapay out muna ako dahil matutulog na ako maaga, papasok ko bukas. Good night sa iyo kagapay at sa lahat na makarina, sabi ni Lucia Tamalana po. Sige po Ma'am Ma'am Lucia Tamalana po, good night po sa iyo at maraming salamat sa iyong pagbisita. Minda Pala, good evening everyone, shout out po Sir Kagapay, sana magkaisa na lang lahat, supporters pa rin as para sa kabutihan ng lahat. God bless, sabi po ni Ma'am Minda Palaw. Tama po nga yan, sinasabi po nyo. Sir Kagapay, napanood ko yung vlog ni Kalinga Prab. Ang sabi niya, number 1 pa rin ang prinsesa natin. Yehe, sabi ni Ma'am Robelin sa chat. Tama po. Ma'am Jonalyn, karating ko lang kasi dito kumain sa karating ko lang kasi dito na ako kumakain sa bahay, sabi ni John Michael. Hello Ma'am Ina, shout out at kinig muna ako, sabi ni John Michael Belisa po. Good evening Sir Kagapay, good evening din po Ma'am Gertrudes Pascua po, good evening din sa iyo po. Nakinig lang ako sa iyo Kagapay, sabi ni Myrex Saldabi. Sige po Tita Myrex po. Miss Elbe, sa kapas ako, originally thanks for asking. Sana rin po si Tita Maria Anita Beltrana. Kinig lang ako, sabi ni Teresita Lida po. Out muna ako Kagapay, good night everyone. Sige po Tita Nila Taroma po, good night po sa inyo at salamat po sa inyong pagbisita. Good PM sa atin dito sa Saudi Kagapay. Musta na ang kimpuhan ko lang ang live cute ng ating Princess Rina watching from Riyadh. Sabi ni Ma'am Jean Laura po. Salamat po sa pagchimpo at pagbisita po sa aking live po. Dito sa nandyan po kay sa Riyadh, dito po ako sa nasa Taif. Mercy Toledo, bye Sir Kagapay, sabi ni Mercy Toledo po. Sige po, bye po. Live na si Mayora din, sabi ni Solita Bautista. Sige po, ano na rin po tayo. 6 minutes po bago tayo magpaalam. Live na si Mayora, sabi ni Solita Bautista. Ma'am Lisa, nakatulog ako, sabi ni Tita Maria Anita Beltran po. Kagising ko lang Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Ako mula umpisan na vlog ni Rob Sherry na napanood ko hanggang ngayon, talagang sinusubaybayan ko, sabi ni Elby Tomas po. Ma'am Maria Beltran, andyan ka na pala, shout out, sabi ni Bibia Berting. Shout out sa lahat nandito po, sabi ni Maria Anita Beltran po. Ma'am Biba, shout out, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Lisa, shout out si Sanita, sabi ni Manang Lisa. Sasama ba si Rina sa Baguio, sabi ni Ginalyn Pingol. Baka daw po sasama po. Shout out Ma'am Anita, sabi ni Ma'am Junalyn Golpo.
Shoutout sa ating lahat dito sa live ni Sir Kagapay. Nag-live na po si Mayora Kagapay. Punta muna ako sa kanya ha. Sa kanya ha, sabi niya. O sige po Ma'am Myrix po. Kasi malapit na rin po tayo magpaalam. Mga 4 minutes pa po. Shoutout Maria Anita Bertran. Sabi ni LB Tomas. Sir Masabari, good evening Kagapay at sa lahat na tamsaktan. Sabi ni po ni Ma'am Sir Masabari po. Antok na antok pa ako, pinipilit ko lang idilat ang mga mata ko. Itulog nyo na lamang po Tita Maria kasi sama po yung pinipigilan nyo yung tulog nyo kasi baka mamaya hindi na po kayo tuluyan makatulog po niyan. Nalit na pala ako, sabi ni Tita Maria. Shoutout po sa lahat na nandito sa live at sa mga classmate ko, sabi ni Sir Masabari po. Shoutout Ma'am Elby Tomas, Ma'am Ina, sabi ni Maria Anita Bertran. Shoutout Kagapay Tamsaktan, shoutout Jan Rinas lang, Rina Forever, sabi ni Mark. Shara 22, good evening po Kagapay Tamsakdan. Good evening din po at salamat po sa inyong pagtamsak po Ma'am Shaira. Bukas check up ni Rina, Ginaline Pingol. Shoutout Mark, sabi po ni Maria Anita Bertran. Pa-share po ng name ng vlogger please, sabi ni Tita Gloria Magnaye. Wala po yung dalawang nagsabi, na alam daw po nila nawala na sila. Shoutout Ma'am Elbe, sabi ni Ina Mustasa. Sir Kagapay, out muna ako, matulog na ako, God bless. Sige po, good night po, Tita Robelin Sadsad po. Atila Turok, gay, sabi niya. Malamig na yung kape natin Lapit na rin po tayo magpaalam mga titas, titos na nandito po sa aking live po. 2 minutes or kahit hindi na po abutin ng 2 minutes, papaalam na rin po tayo para yung iba po ay makapagpahinga na rin po, makatulog na rin po para maaga rin po sila papasok bukas sa kanilang trabaho. Diba? Rose Bagnitin Mang, shoutout sa Karina ako dito sa Hong Kong, One Love. Sabi ni Ma'am Rose, marami pong taga Hong Kong na sumusuporta sa mga Rinas, kay Rinas po. Shoutout Lisa, Ma'am Anita, Jonalyn and John. Good evening sa inyo. Sabi po ni Ina Mustasa. Sis Lisa, balik out muna ako. Good night sis, God bless. Sabi ni Tita Rubilin Sadsad po. Sige po Tita Rubilin, good night po. Salamat po sa inyong pagbisita. At sabi ko nga, malapit na rin po tayong magpaalam. 1 minute. Good night Kagapay, God bless. Los na Malata. Good night po. Salamat po sa inyong pagbisita. Pagkatapos po nito, pwede nyo rin pong bisitahin yung live po ni Mayora, ni BFF. Okay sis Robelin, good night and God bless. Sabi ni Manang Lisa Palipit po. Maria Gaiti, good night tala. Good night sa lahat sa live mo Kagapay. Salamat sa live mo Kagapay, sabi ni Maria Gaiti. Sige po Tita Maria po, good night po. Kita-kits tayo ulit sa sunod na live ko po. Sana i-vlog ni Kalinga Prob Sherry na nakakamiss, sabi ni Solita Bautista. Yan nga daw po, abangan daw po ninyo tawag nun, bukas check up ni Rina sa sunod na araw. Maaari nyo pong abangan na makikita nyo po si Rina, maagilap po. Sige po, magpapaalam na po tayo mga titas na nandito po. Bukas na lang po ulit, agahan ko na lang din ulit para marami pong makapunta po dito sa ating live. Muli po akong nagpapasalamat po sa inyo na bumisita po sa ating live. Good night po sa inyong lahat po. Bye-bye po. And God bless po. Bye-bye.